Hi guys, this is Oliver TV and welcome to my vlog. Okay, let's go. So for this video ay aking i-share sa inyo or aking sasagutin yung mga comments ng ating vlog sa cardless withdrawal. So meron pong katanungan dito kung saan nga ba po ba natin nakukuha yung ating 4-digit PIN sa Metrobank Cardless Withdrawal. So yung 4-digit PIN po guys ay tayo po mismo ang gumagawa niyan. Temporary lang po yan sa transaction na yan. So tayo mismo ang gagawa ng 4-digit PIN, and then pagkatapos yung 6-digit PIN naman guys ay tinetext po yan ni Metrobank. Si Metrobank mismo po ang magbibigay niyan ng 6-digit PIN. So ganyan lang po guys. So sana may natutunan kayo sa aking video ngayon. See you on my next video and God bless.